Hi mga ka-Vine! Samahan niyo kami. Mamimili tayo ng panglahok sa spaghetti. Mainit, pero nabawi naman ng magandang view. Malapit na tayo sa Mini-Mart. Tawid na tayo. Kumuha ng basket and color red charot. Really? Condensed milk muna. Ano yan? Spaghetti meat sauce. Hindi. Spaghetti pasta. Bili din tayo ng macaroni pasta. Fruit juice. Try nga. Tapos, yung iba pang mga kailangan natin. Alam nyo, halos lahat ng basic needs ayan dito na. From snacks, condiments, hygiene, cleaning supplies, baby items, my healthcare din like pain relievers, first aid supplies, my frozen goods, baking supplies, my fresh produce din like onions, garlic, cabbage. Di mo na kailangan magpunta sa city para mamili. Napaka-convenient lalo na malayo kami sa city. So ayan, nabili na namin lahat ng kailangan. Magbayad na tayo. Let's cook! Ihanda na natin lahat ng ingredients. Lutuin ng pasta sa kumukulong tubig na may oil at asin. Igisa ang bawang at sibuyas sa mantikilya. Hanguin kung medyo mapula na ang sibuyas. Isunod natin ang sausage then hanguin after 45 seconds. Sunod ay corned beef, igisa for 1 minute. Tapos ilagay ang ginisang sibuyas, bawang at sausage. After 1 minute, ilagay ang spaghetti meat sauce. Haluin ng maigi. After 3 minutes, ilagay ang spaghetti sauce. Haluin ng maigi. Pakuluang mabuti for 25 minutes. Ilagay ang cheese. Perfecto! Don't forget to like and subscribe!